Hello! Guys, dito tayo ngayon. Nagawa tayo ng water pump sa bahay ni Lieutenant Colonel Lieutenant Garcia. Lieutenant Garcia, sa aking pamangkin, yung kanyang asawa mga guys. Saka yung pamangkin ko. Dito kami, nagawa kami ng water pump, pressure tank. So, nalalapit na matapos. Modification from PVC plastic pipe to GI pipe. Ito yung installation sa bahay nila Lieutenant Garcia, Mabel Garcia at saka ni Roxanne Preciados, yung kanyang may bahay. Kasama ko ang aking pamangkin. So ito, malapit na namin matapos. Na. So, meron siyang inlet check valve. Inlet check valve 1-inch pipe from deep well pump converted to motor pump. So, automatic start-stop with pressure switch. Ito yung okay, ito ay kakabit na namin yung deep well pump, manual deep well pump. So, Jetmatic with check valve para hindi siya pag bumaba yung water level ng ng manual pump, nabla-block siya rito, so hindi siya magbabacuum ng hangin para may higop din yung yung pressure. So steady lang yung pressure dito sa line. Both line may check valve. So ito na yung installation.